Hi! We are now at week 3 of quarter 2. At ang topic natin for this week ay percentage, rate, and base. Ganito na ang usapan natin ngayon as proof of your attendance. Ang i-comment na ninyo pagkatapos panoorin ang tutorial video ay ito. Hashtag your full name para makilala ko kung sino kayo at ang sagot nyo sa mga sumusunod na tanong. So, make sure na manood, makinig at intindihin ang lesson sa tutorial video para masagot nyo ng tama ang mga tanong na ito. Pwede nyo silang sagutin ng English, mas maputi yun, pero kung nahihirapan, pwede rin namang Filipino or Tagalog. Ang mas importante ay gagawin nyo ang inyong buong makakaya para masagot ang mga tanong. Ano ang mga tanong na dapat ninyong masagot para sa tutorial video for this week? Number 1, how would you know the percentage, base, and rate in a problem? Number 2, write the basic formulas of percentage, base, and rate. And number 3, what is their equivalent formula using the proportion method? Ang percent ay ratio na nagko-compare ng number sa 100. Pwede mo itong isulat bilang fraction with a denominator of 100. Pwede mo ring gamitin ang symbol na ito which is called the percent sign. Ito ang sample. Robin's daily allowance is 40 pesos. He spends 12 pesos for snacks. This is 30% of his daily allowance. Sa kasong ito, you can now easily identify kung ano ang percentage, ang rate, at ang base. Gamitin nating symbol ang P para sa percentage, R para sa rate, at B para sa base. Ang 12 pesos ay percentage na ang symbol ay P. Ito yung number o amount na nagre-represent. Ang 30% naman ay ang rate na ang symbol ay R. It is the number compared to 100. Ito ang dapat nyong tandaan para madaling makilala ang rate. It usually has either a percent sign, may katabing percent sign, o salitang percent. So, tandaan, napakadali. Kapag nakita nyo na yung number ay may katabing percent sign, yon ay ano? Yon ay rate. Ang base naman ay 40 pesos. Ang symbol ay B. Ito yung number na nagre-represent sa kabuuan o sa buong halaga. So, paano makikilala ang base? Siya yung kabuuan o siya yung kabuuang halaga. Siya yung total o yung total amount. Okay? Total number or total amount. Yon ang base. Mamaya, maipapakita pa ako sa inyong clue kung paano makikilala ang base. Ang isang paraan para matandaan ang formula sa percentage, rate, at base ay sa pamamagitan ng Techan's triangle. Tandaan, P for percentage, B for base, at R for rate. Para makuha o malaman ang percentage, takpan ang letter P. Dahil ang R at ang B ay magkatabi, ang operation ay multiplication. Ayan, magkatabi sila sa Techan's triangle. Kaya ang operation dyan ay multiplication. Ang formula ay ito. P equals R times B or P equals B times R. Pwedeng magkabaligtad ng pwesto ang rate at base dahil ang operation naman na ginagamit ay multiplication. That is if you're finding the percentage. To find the base naman, takpan ng B. Dahil ang P ay nasa ibabaw ng R, ang operation ay division. At ito ang formula. Base equals percentage divided by rate. At para mahanap ang rate, takpan ang R at dahil ang P ay nasa ibabaw ng B, ang operation pa rin ay division. Ito ang formula. Rate equals percentage divided by base.
So, tandaang mabuti ang tatlong formula na yan ha, at meron pang isa. Ito ang formulang gagamitin kapag ang method na hihingin sa solution ay proportion. Ito na yung talagang formula for that. Wala nang iba. So, isa lang ang tatandaan yung formula to find the percentage, the rate, and the base kapag proportion method ang hinihingi. At ito yon. Rate is to 100 equals P is to B. So, kung mapapansin nyo, may 100 dito. Bakit? Kasi nga, yung rate ay ginagamit yung number to compare to 100. So, constant yung 100 dyan. Kasi this represents 100%. Okay? So, ito yung formula kapag proportion method ang gagamitin at alinman sa tatlong ito naman ang gagamitin kapag yung isa pang formula o isang method ang gagamitin. Ito ng example. Let us have an example for finding the percentage. Ang example 1 ay ito. Find 75% of 60 or 75% of 60 equals P. I-analyze natin. Ang 75% ay rate, ang 60 ay ang base, at ang nawawala ay ang percentage. So, anong formula? Percentage equals rate times base or percentage equals base times rate. So, ang ginawa kong solution ay ginamit ko yung una, rate times base. Kaya ito ay 75% times 60. So, kapag ganito, ang percent or ang rate ay dapat change sa decimal. Tandaan ha, in this lesson, laging i-change ang rate into decimal kapag nagsosolve na. Paano gagawin yon? Since this is percent and we're going to change this to decimal, gagamitan natin siya ng movement ng decimal point. Sasabihin nyo, ma'am, nasan po ang decimal point dito sa 75%? Ang decimal point ng rate ay laging nasa dulo ng number. So, kung ito ay 75, ang decimal point ay nasa dulo ng 5. At i-move natin siya papunta sa kaliwa. Tandaan ha, percent or rate to decimal is moving the decimal point 2 places to the left. Ilang beses? 2. Papunta saan? Sa kaliwa. So, i-move natin. 1, 2. Kaya naging 0.75 siya at nilagyan ng 0 sa unahan to represent the whole number. Kaya ang 75% ay naging 0.75 times 60. Ang sagot ay 45. So, 75% of 60 equals 45. Ito ay kapag i-change yung percent or rate to decimal. Paano naman kapag gamitan ng proportion? O ganito, 75% is to 100% equals P is to 60. So, ito yung rate, ito yung constant na 100%. So, gagamitan na natin siya ng cross multiplication using the means and the extremes. Kaya naging 75. Ito pa yung isang paraan ng pagsusulat. Tinanggal ko yung percent sign. Kaya naging 75 is to 100 equals P is to 60. So, magko-cross multiply na tayo ng means and extremes. So, inuna ko yung means para itong nawawalang percentage ay mapapunta sa kaliwa. So, tandaan ha kung ano yung hinahanap nyo, whether siya ay nasa means o nasa extremes, siya yung unahin nyo munang i-multiply para mapapunta sa kaliwa. So, 100 times P ang means at 75 times 60 ang extremes. So, that will be 100P and 75 times 60 is 4,500. Dahil ang P, which is a letter, ay may katabing 100, automatic yung 100 ang magiging divisor. Hindi ba yun ang itinuro ko sa inyo last week? Na kapag dito sa left side ng proportion, ang letter, whether it's N o this time naging P siya, later on magiging B or maaari ring maging R, laging yung katabi niyang number ang magiging divisor.
Kaya naging 100p divided by 100 equals 4,500 divided by 100. Natatandaan nyo yung dati nating lesson na involve ang zeros sa division? Diba sa division, ito ang divisor, ito ang dividend. So, kung ilan ang zero sa divisor, i-cancel mo lang siya o tanggalin. At kung ilan yung zero na tinanggal mo, ganun din ang bilang ng zero na tatanggalin mo sa dividend. Since dito dalawa ang zero, tatanggalin ko siya, so magiging 1. At dito, tatanggalin din ang dalawang zero, kaya magiging 45. Automatic, itong 100 ay kakanselin na, matitira ay P, kaya magiging P equals 45 divided by 1 or simply 45. So, pareho ng sagot. Ginamitan man ng decimals dito o ginamitan ng proportion. So, yan yung dalawang paraan ng pagkuha ng percentage. At mai-apply din natin yan sa pagkuha ng rate at saka ng base. Well, let's have another example for finding the percentage. There are 250 pupils in a school. If 20% of them are boys, how many Boy Scouts does the school have? Dahil ine-expect naman na ang boys ay maging Boy Scouts, kaya tinatanong ilan daw ang Boy Scouts sa school kung 20% ng 250 na bata doon ay lalaki. So, ano kaya ang nawawala dyan? Yes, percentage. Itong 250, ano yan? Yan ang base at ang 20% dahil may percent sign, yan ang rate. So, ayan. 20% ang rate, 250 ang base at ang nawawala ay percentage. So, formula, dahil percentage ang nawawala, equals rate times base or base times rate. So, solution, ito ang ginamit ko. Rate is 20% and base is 250. I changed 20% sa decimal kaya naging 0.20 at i-multiply sa 250. Ang sagot ay 50. Tingnan natin kapag ginamitan ng proportion. 20 is to 100 equals P is to 250. Ito yung rate at ito yung base. Ang nawawala ay percentage, constant ang 100. So, i-multiply na natin ang means, 100 times P, at i-multiply ang extremes, 20 times 250. So, that will be 100P equals 5,000 at i-divide silang pareho sa 100. Kaya naging 100p divided by 100 equals 5,000 divided by 100. May 0 ang divisor, i-cancel ang dalawang 0 at i-cancel din ang dalawang 0 dito. So this will become 1. Ito naman ay magiging 50. Kakancelin ang 100 dito. Matitira ay matitira ay p. So p equals 50 divided by 1. The answer is 50. So, pareho ng sagot using decimals and using proportion. Paano naman ang paghanap ng rate? Ang example ay ito. 45 is what percent of 75? O kaya, isimplify natin. R of 75 equals 45. Nga pala, yung sinasabi ko sa inyong paraan kanina kung paano makikilala ang base, eto na. Anumang number na kasunod ng off, ay base. Tandaan nyo, siya yung total. Kung ano yung number na kasunod ng off, siya yung total. Kaya siya yung base. Okay? So, ano ngayon ang 45? Kung ang 75 ay base. Ang 45 ay ang percentage. So, nawawala ang rate, 75 ang base, at ang percentage ay 45. So, ang formula, rate equals percentage divided by base. So, ang percentage ay 45, ang base ay 75. So, that will be 45 divided by 75. Ang sagot ay 0.6. Kung mapapansin nyo, ito ay decimal. Kailangan kapag rate ang hinahanap, ang sagot ay may percent sign. So, paano magiging percent or rate itong 0.6? Kung kanina, yung percent ay ginawa nating decimal sa pamamagitan ng pag-move ng decimal point papunta sa kaliwa, ngayon naman, paano kaya natin gagawing percent itong decimal?
Yes, imove din ang decimal point, pero papunta na saan? Tama, sa kanan. Kabaligtaran, di ba? So, ilang beses din? Tama, dalawa. Dalawang beses papunta sa kanan. So, that will be 1, 1, 2. So, may kulang na space or digit, lalagyan natin ng 0. So, yung 0.6 ay magiging 60. At don't forget na ilagay ang percent sign to show na ito ay rate. So, the rate is 60%. 45 is 60% of 75. Tingnan natin ha kapag ginamit ay proportion. Rate is to 100 equals 45 is to 75. Nawawala ang rate, constant ang 100, this is the percentage, and this is the base. So, i-multiply na natin ang extremes. Extremes ang minultiply ko kasi nga yung R ay nasa extreme. So, 75 times R equals 100 times 45. So, that will be 75R equals 4,500. Ang katabi ng letter which is R ay 75. Kaya 75 ang divisor. Magiging 75R divided by 75 equals 4,500 divided by 75. So, walang 0 ang divisor, kaya hindi tayo mag-shortcut. Long method ang gagawin nyo sa pagdi-divide. Cancel ang 75 dito at 4,500 divided by 75 equals 60. And then, siya ay whole number pero walang percent sign, kaya idadagdag ang percent sign, kaya ang sagot ay 60%. So, pareho ang sagot using decimal and using proportion. Paano naman kapag ang hinahanap ay base? In Mr. Lazo's math class, 8 pupils got high scores on the test. If this is 20% of the total number of pupils in the class, how many pupils does he have in all? So, 8 lang ang nakakuha ng mataas na score at 20% yon ng buong klase. So, anong nawawala? Yung total number of pupils in the class. Kaya nga ang tanong ay how many pupils does he have in all? Okay? So, dapat alam nyo yung clue para malaman kung ano yung hahanapin o yung kailangan nyong gamiting formula para makuha ang sagot. So, 20% ay rate, nawawala ay base kasi nga total ang hinahanap at yung 8 ay percentage. So, since base ang nawawala, ang formula ay percentage divided by rate. Ang percentage ay 8, ang rate ay 20%. So, ang 20% ay change sa decimal kaya naging 0.20. 8 divided by 0.20 is 40. Yun ang total number of pupils. Yun ang base. O, tingnan natin kapag ginamitan ng proportion. 20 is to 100 equals 8 is to B. So, 20 is the rate, 100 is constant, 8 is the percentage, at ang hinahanap ay base. So, let us cross-multiply. Minultiply ang means 20 times, extremes kasi andun yung B sa extremes. 20 times B equals 100 times 8. So, that will be 20B and 100 times 8 is 800. I-divide silang pareho sa 20. So, 20B divided by 20 equals 800 divided by 20. Cancel ang 20, matitira ay B. May 0 ang 20, pwedeng i-cancel. Cancel ang isang 0 dito, cancel din ang isang 0 dito. Kaya ito ay magiging 2 at ito naman ay magiging 80. So, 80 divided by 2 equals 40. Pareho ang sagot. Ano? Total pupils is 40. And that's the base. Another example. There are 200 participants who attended the mathematics seminar workshop. If 40% of these were men and the rest were women, how many women participated in the mathematics seminar workshop? O, analyze natin. 200 lahat ang umattend at yon ay men and women. Ang ibinigay ay yung rate ng men, which is 40%.
Pero ang hinahanap ay women. So, anong gagawin? Understand muna ano hinahanap or what is asked. The number of women who participated in the seminar workshop. And what are given? Siyempre, 200 participants and 40% men. O, tingnan nyo sa plan, ginamitan ng visualization. Yung 200 participants ay hinati into 10 boxes kagaya nito. At sa bawat box may nakalagay na 20. Bakit 20? Kasi nga naman 200 divided by 10 equals 20. At nung maipakita na may 10 boxes na may 20 bawat box, ipinakita na itong bawat 20 na ito ay nagre-represent ng 10%. Kasi kapag inad mo ng 10% bawat isa, itong 10 boxes, that will be equal to 100%. So, kung 40% daw yung men, so, nilagyan ng bracket ng 4 na box, yun yung 40%. At yung women na natitira ay yun namang natitirang 6 na boxes, which is 60%. So, kung meron daw 40% na men participants, isubtract lang daw yung 40% sa 100%. Kasi gaya nga ng sinabi ko kanina, yung 100% ang equivalent nitong 200 participants kasi siya yung total. Pag sinubtract mo yung 40% mula sa 100%, ang sagot ay 60%. Ibig sabihin, 60% ng participants ay mga babae. At pwede mo siyang gamitan ng formula for finding the percentage, which is P equals R times B. So, the data, 200 ay base, 40% ay rate of men. Formula, percentage equals base times rate. Then, 200 ang base, sinubtract yung 40 sa 100, kaya ang natira ay 60%. So, we will change 60% to decimal, kaya naging 0.60 at i-multiply sa 200, kaya ang sagot ay 120 women participants. So, ito yung sagot sa problem. Ang women participants ay 120. Paano natin siya i-check? E di alamin natin kung ilan naman yung mga men participants. At kapag ba idinagdag natin yung men participants sa women participants, ay magiging 200 ang total, which is the number of total participants. So, let us find out. Ang men ay 40%, kaya minultiply siya sa 200. So, naging 0.40 times 200, and that is 80. So, kung ang women ay 120, ang men ay 80. Inad ko ang men plus women, ang sagot dapat ay 200. So, 80 plus 120 equals 200. So, tama ang sagot. 120 ang women participants at 80 naman ang men. Okay, let's go now to the learning task. Tingnan natin kung ano ang sagot at kung paano nakuha ang sagot. Mache-check na rin kung yung answer key sa likod ng module ay tama. Okay? So, number 1, in finding the percentage, what is 20% of 160? Ang answer ay 32. Tingnan natin kung paano nakuha yon. So, formula is percentage equals 160 times 20%. So, this is base times rate. Gaya ng sinabi ko, pwede naman na mabaligtad. Kasi dun sa example kanina, inuna kong isulat yung rate tapos base. O this time naman, inilagay ko yung base and then rate. Para at least nakikita nyo yung parehong way ng paggamit. Ano? So, that will be 160 times 0.20 and the answer is 32. So, tama. Okay? Number 2, 25% of 96 is blank. So, the answer is 24. Tingnan natin. Percentage equals 25% times 96. O, inuna naman dito ang rate. Tapos dito ay base. Ano? Next, 25% will become 0.25 and that will be multiplied by 96. Ang sagot ay 24. So, pareho.
Number 3, 15% of 80 is blank. So, answer is 12. Tingnan natin. Percentage equals 15% times 80. Magiging 0.15 times 80. At ang sagot ay 12. So, pareho. Okay, so that is how to find the percentage. Ang nakalagay sa module ay 10 items. So, ibinigay ko lang na examples ay 3. And I expect na kayang-kaya na ninyong sagutan yung remaining items dahil alam na ninyo how to find the percentage. Let's have learning task 2. This time, find the base. Number 1, 50% is 8% of what number? Ayan, kitang-kita, base ang nawawala kasi pagkatapos ng word na of, hinahanap ano daw yung number. So, ang answer ay 625. Tingnan natin kung paano nakuha yung sagot na yon. Base equals 50 divided by 8%. So, 50 is the percentage and 8% is the rate. 50 divided by 0.08. Ang 8% kasi ay magiging 0.08. Bakit 0.08? Kasi 8 lang ito. Pag nag-move ka ng decimal point na 2 beses papunta sa kaliwa, mayroong bakante, di ba? May bakanteng digit. Lalagyan mo yon ng 0. Kaya naging 0.08. Yan ang usual na pagkakamali ng mga bata. Ang 8% ay gagawin lang 0.8. So, mali yon. Anong ibig sabihin? Kapag i-change mo ang rate sa decimal as much as possible to decimal places. Okay? So, 50 divided by 0.08 is 625. So, pareho. Number 2, 20% of what number is 15? Answer, 75. Tingnan natin. Base equals 15 divided by 20%. This is the percentage, this is the rate. So, magiging 15 divided by 0.20 at ang sagot ay 75. Pareho. Number 3, 12 is 4% of what number? Answer, 300. Base equals 12 divided by 4%. Ito ang percentage, ito ang rate. Magiging 12 divided by 0.04. So, isang digit lang ang percent, kaya nagkaroon ng 0 sa unahan niya. Kasi kailangan 2 digit at saka pag nag-move ka ng decimal point, kulang ng isang digit sa unahan ng 4, kaya lalagyan mo yun ng 0. Ang sagot ay 300. Pareho. Learning task 3, find the rate. Number 1, 1 is what percent of 10? So, ang answer ay 10%. Formula, rate equals 1 divided by 10. 1 ang percentage at ang 10 ay ang base. So, 1 divided by 10 is 0.1. Decimal siya. So, gagawin nating rate, magmumove ng decimal point. Kaya naging 10%. Imumove ang decimal point 2 beses papunta sa kanan. So, pareho ng sagot. Number 2, 10 is what percent of 20? Ang answer, 50%. Ang rate equals 10 divided by 20. 10 ang percentage, 20 ang base. Rate is 0.5. Gagawing rate, lagyan ng percent, naging 50%. Move 2 decimal places to the right. Okay? So, pareho. How about number 3? 5 is what percent of 25? Ang answer ay 20%. Ang rate equals 5 divided by 25. This is the percentage and this is the base. 5 divided by 25 is 0.2. Move the decimal places, or move the decimal point 2 places to the right. Kaya naging 20%. Huwag kalimutan na kapag rate ang hinahanap, may kasamang percent sign ang sagot. Kasi pag hindi nyo yun nilagyan ng percent sign, hindi siya rate. Whole number siya. Okay? So, dapat ay may percent sign. How about if it is in a form of problems? Answer the following. Show your solutions using decimal and proportion methods. Kagaya nung sa examples ko kanina, 2 ipapakita nyong solution using decimal and proportion.
In a survey, the barangay had a certain number of families and 60% of them are identified and belong to the poor or marginalized sector. If the total families are 150, how many families belong to the poor sector? So, analyze natin. Anong nawawala dito? Siyempre, hindi nyo agad malalaman hanggang di nyo i-analyze. Ang total families ay 150. So, ayun yung clue, total. So, ano yung 150? Yes, that's the base. Ito ay may percent sign. So, ano naman ito? Tama, yan ay rate. So, anong nawawala? Correct. That's the percentage. Bakit percentage? Kasi nga part lang ng total families ang hinihingi. Kasi hindi naman lahat ng 150 ay mahirap. 60% lang. Kaya percentage ang hinahanap to represent yung bahagi ng 150 na nabibilang sa mahihirap. Okay? So, remember, dapat ina-analyze mabuti ang problem para malaman kung ano ang given. Kasi kapag na-identify mo na yung given, alam mo na kung ano yung nawawala. So, let us use N to represent the unknown o kung ano man yung hinahanap, which, sabi ko nga, is percentage. 60% is the rate and 150 is the base. So, yung 60% ay magiging 0.60 multiplied by 150. Bakit ginamit ko ay N instead of P? Para masanay kayo na may mga pangyayari na hindi naman laging binibigay yung letter P, letter R, or letter B kapag ang lesson ay percentage, rate, and base. Nangyayari minsan na kapag may hinahanap o kung ano man yung nawawala, ay nire-represent siya ng N, which stands for unknown. So, 0.60 times 150 equals 90 families. So, 90 families belong to the poor sector. Ito yung sinasabing decimal method kasi ginawa mong decimal yung rate. So, let's go to the proportion method. 60 is to 100 equals N is to 150. Hindi ba ito yung binigay ko sa inyong standard formula? Ang una lagi ay rate, kasunod niya ay 100 which is about 100%, kasunod ay percentage, at ang sunod ay base. So, let's apply cross multiplication of means and extremes. 100 times N equals 60 times 150. Ito yung means, ito yung extremes. Then, 100N equals 9,000. I-divide silang pareho sa 100. Kaya, 100N divided by 100 equals 9,000 divided by 100. Cancel ang 100. Matitira ay N. May dalawang 0 ang 100. Ika-cancel yon. Matitira ay 1. Ika-cancel ang dalawang 0 sa 9,000. Matitira ay 90. So, N equals 90 divided by 1 equals 90. Poor family. So, pareho. Okay? So, ganyan ang dapat gawin. Decimal method and proportion method. Next problem. Lola Remedios went to groceries to buy her daily needs. If the total amount of her groceries is 2,500 pesos, what would be the new amount if the store granted her 20% senior citizens discount? Hindi ba mga senior citizen ay may ID? Ginagamit nila yon kapag sila ay pumupunta sa grocery o sa drugstore kasi binibigyan ang mga senior citizen ng kabawasan o discount na 20% sa kung ano man ang kanilang bibilhin. So, si Lola Remedios ay senior citizen. At ang kanyang nabili, ang total na halaga talaga ay 2,500. Babawasan yun ngayon ng 20%. So, ang tanong, ito na bang 20% ang talagang rate natin? Kasi ang tanong ay, what would be the new amount if the store granted her 20%? Hindi pa. Tama. So, ganito ang mangyayari. N o yung nawawala
equals 100% minus 20%. Bakit ibabawas ang 20% sa 100%? Ito kasing 100% na ito, ang katumbas ay yung 2,500. Di ba nabawasan nga siya ng 20%? Kaya isasubtract mo yung 20% sa kanya. Saka mo siya i-multiply sa 2,500. So, ano na ngayon ang bagong rate? 80% times 2,500. So, 80% will become 0.80 times 2,500. The answer is 2,000. Yan na ang amount na babayaran niya talaga. So, magkano ang na-discount ni Lola Remedios? From 2,500 naging 2,000, naka-discount siya ng 500 pesos. So, malaking tulong din yon sa senior citizen, hindi ba? Kapag nababawasan ng 20% ang kanilang binibili. This is the decimal method. Let's go to the proportion method. So, this is the rate, this is the constant 100, this is the percentage, and this is 2,500. Ang nawawala dito ay ano? Percentage. Kasi ito yung base, ito yung rate na binawas natin sa 100%. Ano? So, let's have cross multiplication of means and extremes. 100 times n equals 80 times 2,500. That will be 100n equals 200,000. So, ito ang divisor. 100n divided by 100 equals 200,000 divided by 100. Cancel 100. And then, cancelin ang dalawang zero dito. Cancelin din ang dalawang zero. Kaya ang 200,000 ay magiging 2,000 divided by 1. So, the answer is 2,000 pesos is the new amount. So, pareho ang sagot using decimal method and proportion method. How about problem number 3? A passenger bus can accommodate 60 seats. So, ibig sabihin, 6 na po ang pwedeng makaupo. During pandemic, the accommodation is reduced to 50%. How many passengers can now be accommodated by a bus? Ilan na lang daw ang pwedeng sumakay nung ginawang 50% na lang ang pwedeng sumakay. So, yung 60, yan yung nagre-represent ng total number of passengers na pwedeng sumakay sa bus. So, ano yan? Tama, yan ay base. So, ito, dahil may percent sign, ano yan? Tama, yan ay rate. So, anong nawawala? Percentage. So, ito ang formula. Yung percentage ay nirepresent ng N. N equals 50% times 60. Ang 50% ay magiging 0.50 times 60. And the answer is 30 passengers. 30 passengers na lang ang makakasakay. Kasi nga, kalahati yung nawala, di ba? Ano ba yung 50% ng 60 o kalahati ng 60? That is 30. Sa marurunong mag-compute gamit ang isipan kahit hindi na mag-solve, kita agad ang sagot. Kaya lang, importante kasing ipakita ang solution. Diba? Kasi ang solution ang proof or evidence kung paano nakuha ang sagot. So, this is the decimal method. Let's go to the proportion method. 50 is to 100 equals n is to 60. So, 50 is the rate, 100 is the constant. Then, ang nawawala ay percentage at 60 ay base. So, cross multiplication, 100 times n equals 50 times 60. Magiging 100n equals 3,000. I-divide silang pareho sa 100. 100n divided by 100 equals 3,000 divided by 100. So, cancel ito. Matitira ay n. May dalawang 0. I-cancel, magiging 1. At ang 3,000 ay magiging 30. So, 30 divided by 1 equals 30. 30 passengers. Pareho. Okay? I have here more examples of problems kasi kung napansin nyo, yung example ng learning task na problems ang involved ay halos percentage lahat ang nawawala. Paano naman yung base at paano naman yung rate?
kaya dinagdagan ko ito although wala ito sa inyong module. Dinagdag ko lang para at least makakita kayo ng more examples in finding the base and the rate if problems are involved. Here's the problem. Camilo has saved 3,150 pesos in the past 3 months. If the bike he wanted to buy is worth 9,000 pesos, what percent of the cost of the bike has he saved? So from the question, what percent of the cost of the bike has he saved? Anong nawawala? Tama, rate. At ito, ano itong 3,150 pesos? Yan ang percentage. At itong 9,000, dahil yan ang total amount, yan ang base. Okay? So, let us represent the rate with N. So, N equals 3,150 divided by 9,000. So, ang sagot ay 0.35. Dahil ang hinahanap ay percent or rate, gagawin natin siyang percent, kaya magiging 35%. Nag-move ng decimal point to the right. 35%. Rate ang hinahanap, kaya dapat may percent sign ang sagot. O, tingnan natin using proportion kasi ito ay decimal. N is to 100 equals 3,150 is to 9,000. So, ito yung rate, constant, percentage, base. Magiging 9,000 times N. Sorry, 9,000 times N dahil yan yung extremes at 100 times 3,150. Magiging 9,000 N equals 315,000. Parehong i-divide sa 9,000. So, 9,000 N divided by 9,000 equals 315,000 divided by 9,000. Cancel 9,000. Matitira ay N. May 3 0 ang 9,000. Magtanggal din ng 3 0 dito. Kaya, ang sagot ay magiging 35%. Kasi 315 divided by 9 is 35. Nilagyan ng percent sign, kaya naging 35%. Okay? 35% na ang naiipon ni Camilo. So, at least, naka 1/3 na siya, no? More than 1/3 ng kailangang ipunin para makabili ng bike. Another example, 24% of Jared's marble collections are blue. If he has 48 blue marbles, how many marbles does he have in all? So, by looking at the question, how many marbles does he have in all? Ano ang hinahanap sa problem? Tama, base. Yung total number of marbles na meron si Jared. So, ano yung 24%? That's the rate. At ano yung 48? Correct. That's the percentage. So, the base is represented by N. Kaya, 48 divided by 24% kasi ay percentage divided by rate. So, magiging 48 divided by 0.24. Ang sagot ay 200 marbles. So, may total daw si Jared na 200 marbles. So, yan yung decimal form. Tingnan natin, or decimal method. Tingnan natin sa proportion method. This is the rate. This is constant. Ito ang percentage. Ang nawawala ay base. Kaya, 24 is to 100 equals 48 is to N. Cross multiply, 24 times N, 100 times 48, magiging 24N equals 4,800. I-divide silang pareho sa 24. 24N divided by 24 equals 4,800 divided by 24. Cancel, cancel. 4,800 divided by 24 equals 200. So, pareho. That's the total number of marbles that Jared has. And that's it. Yun na ang ating tutorial video for this week about percentage, rate, and base.
At dahil tapos na kayong manood and I'm sure nakinig naman kayo at natuto ng gusto, don't forget to comment. Huwag kalimutan, hashtag your full name at sagot nyo sa mga questions na ito. Paano mo malalaman kung ano yung percentage, yung base at yung rate sa problem? Number 2, isulat ang basic formulas na ginagamit para sa percentage, base, at rate. At number 3, ano naman ang equivalent formula ng tatlong yan kung ang ginagamit ay proportion method. So, itong number 2, ang clue dyan, ano daw yung formula na ginagamit kapag decimal method. Dito sa number 3, ano namang formula ang ginagamit kapag proportion method. At yung number 1, paano mo nakikilala kung yon ay percentage, base, at rate sa problem? Okay? So that's it. That's our lesson for week 3. I hope you understand at talagang alam na ninyong hanapin o gawin kung ang dapat gawin para matutunan at masagutan how to find percentage, rate, and base. So, have a good week ahead. Study hard, be patient, at huwag mapagod na matuto. Because knowledge is power. So, that's it. God bless. And see you again next week for another tutorial video. Bye!